Sumainyo ang Panginoon. Magandang araw po sa inyong makatanglaw. Ito ang ating pagninilay sa salita ng Diyos na nagbibigay tanglaw sa ating buhay. Unang linggo sa panahon ng Adbyento, ang ating paghahanda sa pagdating ng ating Panginoong Diyos. Paghahanda sa pagsilang ng ating manunubos, ang salita ng Diyos na magkakatawang tao, makikipamayan, mag-aalay ng kanyang sarili, magpapakasakit at mamamatay. Alang-alang sa ating nilikha na minamahal ng Ama. Mga kapatid, sa ating pagninilay ngayong araw na ito, ayon kay San Marcos, Kabanata 13, mga talata 33 hanggang 37. Sa mabuting balita, ibinigay yung halimbawa ng tagapagbantay ng pintuan. Sinasabi dito, maging gising at maging handa, sapagkat hindi alam kung kailan darating ang may-ari ng tahanan. Mapalad siya kung siya'y madadatnan ng may-ari ng bahay na siya ay gising at pagbubuksan niya kaagad ang may-ari ng bahay at siya'y gagantimpalaan. Mga kapatid, ang may-ari ng mundo na ating tahanan ay walang iba kung hindi ang Diyos. Sa kanyang pagbabalik, sa pagbabalik ng ating Panginoong Diyos, madatnan kaya tayo na gising. Unawain po natin ang Adbyento. Ang Adbyento ay tungkol sa pagdating ng ating Panginoong Diyos. At ang Adbyento po ay nahati sa dalawang uri ng pagdating. Una, yung tinatawag natin na Second Coming. Pangalawa, meron naman tayong tinatawag na First Coming. Ang Second Coming na pinaghahandaan po natin, ito yung tinatawag natin na Parusia. Mula ngayong araw na ito hanggang sa December 16, ang magiging mga pagbasa po ay tungkol sa ikalawang pagdating ng ating Panginoong Diyos o yung tinatawag natin na parusia, the second coming na kung saan huhusgahan na niya tayo. Ang ikaw ay nanatiling mabuti, ikaw ay makakapasok sa karya ng Diyos. Kung ikaw ay hindi naging tapat, ikaw ay itatapon doon sa impyerno. At ang unang pagdating naman na tinutukoy natin ay itong pagsilang ng ating Panginoong Diyos o tinatawag natin na Incarnation. Ito po ay magsisimula mula December 17 hanggang December 25. Ang mga pagbasa naman ay ang paghahanda at ang pagsilang ng ating Panginoong Diyos. Usually po, kapag ka-Adbyento na ganito, ang unang pumapasok sa atin ay yung unang pagdating ng ating Panginoong Diyos, ang kanyang pagsilang, sapagkat iniisip natin, ito ay paghahanda sa kapanganakan ng ating Panginoong Diyos. At tama naman po yon. Kaya nga lamang po, sinasabi ko, ito ay paghahanda din natin sa ikalawang pagdating ng ating Panginoong Diyos o yung tinatawag nga po natin na parusia. Kaya ang hamon at paalala sa atin ng ating mabuting balita, handa na ba tayo? Tayo ba ay matatagpo ang gising at handang magbukas ng pintuan sa pagdating ng may-ari ng mundong ito? Ang Diyos, ang ating Panginoong Diyos. At paano ba natin masasabi na tayo ay handa? Para sa akin, tatlo ang palatandaan na tayo ay handang tanggapin ang ating Panginoon, ang ating tagapagligtas. Una, kapag ka tayo ay nagkaroon na ng tinatawag natin na kapayapaan sa buhay natin, yung serenity, yung being at peace, ibig sabihin, sumas atin ang Diyos at hindi tayo nagpapadala sa anumang mga pagsubok ng mundo, sa anumang tukso ng mundo. Hindi ba't ang biyaya ni Jesus sa kanyang mga alagad, nang siya ay muling nabuhay, ang sabi niya, sumainyo ang kapayapaan. When you are at peace, when we are serene, we are ready to welcome our Lord. Ikalawang palatandaan na tayo ay handa ay kapag tayo handa ng magtiwala. Kapag handa na tayong ipagkatiwala sa Diyos ang lahat, kapag tayo ay may tiwala na sa ating kapwa, at kapag tayo may tiwala na sa ating sarili, ibig sabihin, come what may. Anuman ang mangyari sa pagdating ng ating Panginoong Diyos, ipinagkakatiwala natin sa Kanya ang lahat. Because we know that we have done our part, we know that we remain faithful servants of the Lord na handa siyang tanggapin. At pangatlo, napalatandaan na tayo handa na sa pagdating ng ating Panginoong Diyos kapag tayo ay may kaligayahan sa puso natin. Matatandaan niyo po sa ating korona ng Adbyento, may apat pong kandila doon.
Tatlo ang kulay violet at isa na kulay rose o pink. At ang rose or pink, ito po'y sisindihan sa ikatlong linggo ng Adbyento. At ang pink pong ito ay nangangahulugan ng ligaya. Ibig sabihin, sa apat na linggo na ating paghahanda, inaasahan sa atin na sa una at ikalawang paghahanda na andun yung ating pag-asa at pananampalataya upang sa ganun sa ikatatlong linggo, masasabi natin may ligaya sa puso natin at handa na nating tanggapin ang Diyos na isisilang sa piling natin, ang Diyos na ating Panginoon at ating tagapagligtas. Mga kapatid, be ready. And when we say we are ready, we are at peace. We are willing to trust and entrust everything. And we have joy in our hearts to welcome our Savior, our God. On this first Sunday of Advent, nawa ay simulan natin ang panibagong taon na ito, puno ng pag-asa, puno ng pagmamahal, puno ng pananampalataya, at puno ng ligaya sa puso natin. Because anytime the Lord comes, we can say, Maranatha, come Lord Jesus. Pagpalain po kayo ng Diyos.